Hi guys! Welcome back into our YouTube channel! So for today's video is pumunta po kami ng housing. Pero may pangalan yung housing eh. Village talaga yun. Basta village lang yung nalaman ko eh. Pero next week na lang yung yung ngalan talaga. Yung village yung nalaman ko. So yan, meron silang patarpaulin daw. Road construction. Yes. I will say ito yun na lang kasi alam ko naman hindi nyo makikita kasi live. So ang ganda ng daanan daw. Pwede nang pumasok ang mga motor, van, truck, helicopter. Basta masasakyan. Busy ang burandat ko eh. So ayan. Selfie. Diyos me, umaramarit lang. Unsa ko day! Pangit ko dun. Oo. Kasi nga I'm beautiful. Pangit I'm beautiful. Boba! Char lang. So, a few moments later. Dito na ho kami sa housing. So actually di kami sa baba. So ayan yung housing. So hindi pa siya masyado makita lahat. Pero pupunta po kami dun sa ibabaw para makita na talaga lahat ng housing. So we're here for pictures lang naman sana. Pero ang sayang din naman yung oras, diba? So mag-vlog din kami. So ayan. So andun yung motor namin. Iniwan namin dun dahil kasi nga hindi makapasok. Oy, pinaka-may dahil para mas maganda. Mas mataas, mas masarap. Yung ganun. Sa dirige. Meron pa yan. Uy. Doon sa kabila. So, ayan yung housing everyone. So, sobrang ganda. So, napakaganda lang ngayon is wala talagang init. Kasi it's already 4:30. Tama ba ako? Where? Ayun. Update sa aming laag na naman, besh, is pupunta kami sa pinakatuktok na bundok. So kanina yung pinuntahan namin dahil hindi pa yung tuktok tayo, no? So sa baba pa yun. On Mount Everest. Char, gigil naman ako sa Mount Everest. So ang galing ni Kuya, kasi nanood si Kuya kanina. Sabi ko, sir, pwede mag-parking. Tapos sabi niya, hindi. Oo, pwede mag-parking dahil. Sabi ko, sir, parking ka naman sa akin. Ayun, ang ganda doy. Heaven speak that fall I go jar. So yun na nga, yan. Para sa pictorial sa buka na ko ilong bunyo. Bruh. Na! Diyos miyo marimar, ugat na dahi. Bruh. Ganina to ratas people's park eh. Mura na siya ka. So yan ay nakarating na kami. So hindi siya masyadong maganda pag gantong oras. Pero pag mga udto, mga 12 noon, 1 or 2 afternoon, sobrang ganda ng view dahil. Yung mga clouds na blue, ganun. Diba? So ngayon, wala dahil. Uy, walang clouds sa buka na. Blue. Kaya nga, kumatkat kami dito kasi nga, may nakita kami blue na clouds for pictorials. Pero, tumakbo man ay. Sarap lang. So bye muna! Bye! So update sa kanya video is tapos na po kaming mag-pictorials dun sa ibabaw. So ayan, dito na po kami sa baba. Ayan dahil sobrang ganda ng clouds. Diba nindot eh. Yan nindot mo sa picture ganun eh. So ngayon okay din naman. So pupunta na kami dun sa baba. So ayan dahil. So expect the unexpected na. So medjeng sa lugar. Bruh. So magana. Sige na. Maghanap din ng yanan dahil. Ari daw. 1 hour later. So, ang itsura ng housing dito sa amin pag nandito ka sa pinakatuktok dahil. Oo, so makikita mo lahat ng bahay. O, ayan. So makikita mo lahat ng bahay, te. So, sobrang dami, bes. So, sobrang ganda. Kaya gusto ko sanang tumira dito dahil. Pero, hindi pwede man. Ay, Diyos me. Kasi nga, yung may asawa lang or may pamilya na walang bahay yung pwede dito. Ayoko namang magpamilya agad. Yung ganun. So ayan dahil sobrang ganda ng housing dito sa taas. So it's very amazing. So sarawot mga bayot ng asag mi day. Sa tagin day. Buta ko. Nga to lagi na nagyagyanan. Tara let's go. Ari lang ang largo. Mambak na maghapon ko. Sumoto na lang sa akin sa babaw dahil Diyos miyo marimar. Awaan niyo po sana kami. Kasi nung una, maganda naman dito daanan. May daanan naman siya. Pero ngayon,
Nawala man, uy, out of place. Ha? Out of place daw. Bugo! Char. So, ayan. So, ayan, day. Susuot namin sa kalibunan, demonyo. A bird. Toy. A bird flies in the tree. A bird flies ko in the tree. Buwang, di ba nga to? Hoy, wag ka nang umitsos dyan. May agianan na, ano. Magigil mo ako. Oh. Ano yan, oh. Agianan ko. Lutang. Ayun, dito na kami sa baba. So, galing kami doon. Kanina sa ibabaw na nag-disod mi kung saan pag-ambak. Diyos kinyo. So, karoon na namin dito sa baba. So, may hasing tayo. So, pauwi na kami. So, uwi na kami ngayon. Kasi nga, wala kasing ano, walang ganda ng cloud sa itaas. Di. Ayan, no? Ha? Konti. Char. So, yan na nga, day. Ganda ng housing. Oh. Swerte ng mga makatira dito. Siyempre. Concrete na bahay na yan. Diba? Guys. So, ayan na. Pauwi na kami. Papunta na kami sa motor. Tapos magpipictures kami mamaya dun sa baba sa may mga bahay na kasi maganda yung view doon. Kulay ng bahay, ganun. So, marami pang bahay na hindi pa tapos. Tsaka may iba, sinimulan pa lang. Kakasimula pa, ganun. So, nakakaloka. Pero ang ganda. Oh, hi everyone. So, nandito na kami sa baba. Day, abot namin pinabongga. You just video. Mouth ba? Parang triluba ang nawa ngayon. So, ayan na po yung area, guys. So, ayan na yung motor namin, Ziyay. Ayan, Tia. So, bye-bye. Uwi na kami kasi nga gutom na. Oh.